Jago, I don't know who's Marco. I just hit this lotto. I'm building up my cargo. And I know. So guys, welcome back to our channel. And tapos ko na kayong ikot sa labas ng aming bahay. So kung ano namin channel, mag-enjoy kayo dahil papasok na tayo sa loob ng aming house. By the way, itong ano namin dito is simple lang kasi duplex type kasi itong ano namin eh, subdivision. Kaya may kahati kami tapos isa lang yung kinuha namin kasi nga yun lang kaya ng budget. So ganito yun. Bali duplex siya, dalawa siya. Katulad dyan o. Dalawa din pero may ari. Pwede rin isa lang may ari. Dalawa kung kunin mo. So amin, hindi kaya ng budget yung dalawa. Isa lang kinuha namin. So, kaya maliit talaga siya mga men. So, talaga yung bahay namin. Tapos, yung mga, ang area namin is, ano lang, 80 square meters, kaya, kinuha namin yung buong lote at ginawa buong bahay. Ito na yun. So, hanggang dito yung area namin. So, kaya, dito siya, doon. Wala na kaming ibang space. Dito na doon talaga lahat. So, meron kami mini garden, kulay. Ito yung mga tanim namin. Wala pa masyadong tanim kasi wala nang malalagyan eh. Hindi pa rin, at hindi pa rin siya masyadong malaki. Kasi nga, dati, merong mga malalaki na eh. Merong mga pagkalaga ng aso. Tapos, wala pang ganitong flower dito. So, dito sila pumupunta. Siguro, gusto nilang migal dyan sa loob. So, ayan yung mga flowers namin. Kunti lang. So, mapasok na tayo sa loob. Takto lang talaga yung ano namin, mga mets, yung tricycle. Kasi parang sinukat talaga no, na magkasya, pero hindi ito sinukat. Kaya nga na pang nagpatagilid yung isang gulong para lang siya magkasya. Tapos, awa yung aso namin. Kasi dito lang siya, sa likod ng tricycle namin humihika. Si Coco, iba ng ganyan sa aming unang vlog. Hello, Coco! Close na natin, makalalabas. At meron din kami mga indoor plants. Ito na yung sinasabi nilang welcome plants. So welcome mga mes, kasi welcome plant. Nilagyan namin siya ng red na mga ribbon kasi may nakapagsabi sa akin na pang pag-good vibes at pang pang-swerte. Kaya sana maging swerte talaga. Ito, butterfly plant kasi yung dahon niya parang butterfly. Ito rin. So, konti lang talaga plants namin kasi wala kaming ano eh, malalagyan. At ngayon, papasok ko tayo sa maliit na bench. Maliit lang siya. Kasi extension lang po talaga ng ano yung bahay. Magandito, dyan lang kasi yung ano namin area. Tapos ano na kaya. So, bago tayo papasok sa loob, laan nyo muna kung anong kulay sa loob ng bahay. Kasi nga, di ba? Dito sa labas is color peach. Yung gate namin is, ano din, medyo pink. Tapos, ito talaga dito ng park. Peach din to, pagaya dyan sa gilid. Pero, may nakita ko sa online na wallpaper. So, nilagyan ko. So, parang ano na rin. Scam sila mga meds. Kasi wallpaper lang talaga to. Mura lang. So, tipid sa budget, di ba? Wala nang labor, wala pang ano, materials. So, ito lang. Wallpaper lang. So, that's it. And then, ang sa loob ng bahay namin, sabi ko kanina, laan nyo kung anong kulay. At yung clue is, nasa damit ko. Kasi ito yung favorite kong color, green. Kasi nga, yung green para sa akin means, ano, life. And life is the best gift from our God. Right? Yes. So, ready na ba kayo magpasok? So, come inside. So, ang una nyo makikita is yung ano namin. Ito yung ano na yun, toy section. Kasi yan yung mga ano namin, chorak. So, meron kami ginawang mini bar. Kasi yung hobby ko kasi is, ano, syempre, lalaki, madalas uminom. Kaya, para hindi na siya makalabas ng bahay, dito naman siya iinom pangunit. Tapos pwede din siya ma-invite ng mga ano niya, mga friends. Welcome din. Yung nakaraang buwan,
Nag-inuman sila, yun lang natira. Ayan lang. Tapos yung fruits din, yun na lang natira. Kasi, sige kain. Tapos sige, walang ano eh, kain lang ng kain. Paano makita ang fruits lang, kainin. Tapos, ito yung ano namin. Dahil, dito talaga namin nilagay yung mini bar. Kasi, yun nga, maliit na yung space. Kaya, ano, para meron din siyang division, kumbaga, para sa dining table namin. So, ito nung ginawa namin dito sa na part nilagay. Para ito na yung dining table. Para pag entrance, hindi agad nakikita yung dining table. Meron siyang nakahawak na menu bar. Charot. Amen. Dining table. So, apat lang yung chair. Ito yung ano namin. Dispenser. Then, rep. Lap, meron pang ano, nakasabit na resipo ng Socoteco, hindi pa nabayaran. And then, i-open natin yung rack. Ano bang naman ang rack natin? So, maliit lang yung refrigerator namin, tsaka wala rin masyadong laman. Ang laman nito is, ulam. ito lang yung ulam pa. Hotdog, paborito ni Yuan at ni Ira. Her ulam burger, may empanada. Siyempre, di mahuli yung mga chocolates. Panghimagas. Toblerone, my favorite Kit Kat. Okay. Kaya nga, na ano, masakit ang lalamunan namin sa kakain ng matamis. And then, dito sa lasilalim. Tubig lang. More on tubig. Sila, meron din chocolates dito. Love it. Dami talaga chocolates. More on chocolates talaga kami mga men. Walang ano dito, chicheria. Biscuits na yung alam. So, yan lang. Yan lang para sa yung laman. Dito naman nakalagay yung mga namin mga mess, mga plates. Kasi nga ito yung ano, kainan. So, tapos, para may purpose din yung ano, menu bar. So, nilagyan din ng ano dito, lagay ng mga plates. Ito yung mga plates namin. Yan. And ito mga drawer na yung mga ano na. Wala nang anong dito. Hindi na siya importante na laman. Dito din. Takip ng pagkain ng nilagay. And then, dito na tayo sa aming maliit na. So, tapat lang sila. Ano lang talaga to eh. Tabi-tabi lang. Dito yung dining. Tapos ito naman yung, ano, sala. Saka ito yung mga ano namin dito. Meron kami, syempre, Catholic po kami, and then, syempre, nasa taas talaga siya. Then, mga pictures na. Yung mga memories na hindi malilimutan. Tsaka, uy, the same pala ng ano, ng damit ko yung nasa picture. Ito kasi yung ano mga mits eh, hindi pa, last year, hindi pa ka nagkaroon ng pandemic. Pumunta kami ng Cebu last summer, tapos sa 19. So, buti na lang, nakapunta kami ng Cebu na hindi pa nagka-pandemic. Kasi ngayon, ano na yung Cebu, kawawa na sila. Sana, ano na, maging okay na lahat doon. Hindi namin malimutan yung memory namin sa Cebu. Tsaka, ito yung, ano na, sala namin. Maliit lang din. So, ano, wala silang magawa kasi nga wala pang pasok. Wala silang mga homework. So, si Ira, nag-iedit ng video namin. Then, si Yua, nanonood ng TV. Siyempre, cartoons. And then, ako nakaupo lang. Siyempre, nakablog. And then, ito lang. Maliit lang talaga yung bahay namin mga mes. At ngayon, pasok naman tayo sa aming dalawang room. Dalawang yung rooms namin kasi maliit nga lang yung space. Kaya tinitid na, dalawa lang. Dapat kayo anto na room, kaya lang hindi pa siya pwedeng bumukod kasi hindi pa na kaya. So, gumagamit nito ay yung kapatid ko at yung magiging asawa niya kasi yung bahay nila is ano pa, under construction pa. And then, hindi natuloy yung kasal nila this year kasi nga pandemic, so next year na lang. So, kaya dito ko muna sila pinapatuloy sa bahay namin kasi nga bakante yung
ano naman eh, isang kwarto. Mamaya lang sisilipin yung kwarto nila kasi hindi pa sila dumating eh. Nasa work pa, pero meron naman susi sa akin eh. Kaya, no problem. Before sa kanila, ito muna sa amin. So, nakalagay talaga. Exclusive. Exclusive talaga mga mix. So, dito muna tutulog si Yuan sa aming room kasi nga hindi pa niya kayang bumukod. Sa paminsay! And then, gagawin natin ito kasi tikid sa aircon mataka-close. Hindi na kayo magataka kung anong kulay ng room namin kasi nga, oh, nilahat ko na talaga, na green talaga yung buong bahay ko kasi nga, ito nga yung favorite color ko. So, yung cortina, yung ano, bidget, pati yung mga hunan, at saka yung ano na yun, nilagyan yan dyan yung an para daw may katabi siya. Para hindi siya maano sa bintana. Takot tayo sa bintana kaya meron siyang mga security guard. Kaya nilagyan niya dito si Minions at saka yung gift ng daddy niya sa akin. Diyan niya nilagay para meron din siyang ano sa window, security guard. Saka ito yung mga pantulog namin. And then dito ako nagsusuklay. Hindi kasi ako mahilig mag-makeup kaya dito lang. Char-char lang. Dito lang. Yung ano, sa wardrobe, yung mga ano. Dyan. Sa amin na yan lahat. Then, dito naman sa ibaba, yung mga tuwalya, tsaka bedsheets. Dito, pambahay naman namin. Tsaka ito yung, tsaka dito ko naman nilagay yung mga bags ko. So, kadalasan dito mga meds, galing to sa online. Tsaka ito yung favorite bag ko, kasi nga, meron pa talagang ano, nakaano palaga para hindi siya madumihan. Syempre, minsan ko lang 'to ginagamit mga mess para ano, lumalabas kami na naka-green din ako. Kagaya nitong damit ko. Pag nagsha-shopping, pero ngayon wala nang shopping-shopping kasi nga pandemic, wala ding pera. Pag okay na yung panahon mga mess, maka ano din tayo. Makapag-shopping tayo ulit. So, itatago ko na siya dito para hindi siya maalikabukan. Basta favorite talaga, no? Kinikip talaga masyado. Do. Kinikip talaga. O, dyan na. Meron din dito yung ano, white na bag. Bag pack ko. Tapos, nilagyan ko din. Nilagay ko lang din dito para hindi siya maalikabukan. Kasi ba, kahit nasa loob kasi sila, alikabok pa rin eh. Ewan ko ba saan nangyari yung mga alikabok na yan? Din dito naman na closet isa hobby ko. Yan yung mga ano niya. Uniforms, then mga pambahay. Din dito naman sa pinsan kong si Ira, ito naman yung closet niya. Pero yung mga bags niya, ito. Mga gamit niya sa school, dito rin. Then ito rin yung mga cups pala. New one. Pang Cub Scout, tsaka ano niya, kahit ano-ano cups na ulit kasi yan, bumili niya papa niya ng ano eh, cups para sa kanya. So, ano lang, ano pala mga meds, itong cabinet namin, tatay ko lang gumawa, kaya super galing ni tatay, kasi nakuha niya yung simple lang, pero cute, tsaka okay na rin, at least mamalalagyan. Yung kapatid ko nga, magpapagawa rin daw siya sa kanilang ano, bahay dun. Kabilang kwarto na naman tayo, papasok. Kakatokin natin. Ay, hindi ba pala sila dumating? Para, anong oras na ba? 4 p.m. So, mga ano pa. 5:30 pa darating kasi nga. 5 yung out nila sa work, sa Jensen. And then, mag-ano pa sila. Papunta pa dito, mga 15 minutes. Tapos, meron pang minsan, pupunta pa sila dun sa ano, sa pamilya ng sawa ng kapatid ko. Minsan, doon na sila magpapunan. Minsan lang, pero dito talaga. Kasi nahiya rin yung kapatid ko. So, papasok na natin yung room nila. Kasi may ano naman tayo eh, susi. So, pasok na naman natin yung room ng kapatid ko. At syempre, meron tayong susi. Kaya, pupasok tayo. Silipin lang naman natin eh. Saan ba yun? Ah,
nakaligpit sila. Kasi sinabi ko man sa kanila eh na magaligpit sila bago sila alis kasi hindi din ako hindi ko rin gusto na makalat yung ano eh kwarto kaya nagligpit talaga sila. Yung dito pala na side, itong pink na ano, higaan, eh ayra to sa pinsan ko kasi parang best, dito ko na siya rin pinatira kasi parang best friend ko na siya. Wala na, hindi pa ako nag-asawa, hanggang ngayon asawa. Sinama ko na rin siya kasi ano lang din sa kanilang bahay eh, dalawang boy yung kapatid niya tsaka isang girl. Tapos may work din yung mga parents niya kaya dito na lang siya kasi may asawa yung mga kapatid niya doon. Dito na lang siya sa akin. So yan yung higaan niya tsaka dito ako nag-diesel tsaka yung sa husband niya si, ay hindi pa pala husband. Sa maging asawa niya si Junjun. So nakaligpit sila. Tsaka meron din silang nagbiling mga gamit pala o. Oh, mga speaker kasi mahilig sila sa ano eh. Sa music. Bago matulog, ang ingay kasi nagpapamusic pa. Nagpapatugtog pa ng kahit ano. Ayan yung nalipala nila o. Oh. Speaker ng guitar tsaka Bluetooth speaker. So, ayan yun yung gamit nila. Nakaano lang. Nakalagay muna sa traveling bag tsaka sa Dora box. Kasi yun nga lang, ano, hindi man sila permanent dito eh. Kaya nakalagay lang sa mga ano muna yung ano para kung ano na, kung tapos na yung bahay nila, so tayo na lang nilang bibit-bitin, di ba? So yan lang, masilip na natin yung isang kwarto. Medyo malaki yung sa amin na kwarto kasi nga, ano, parang master bedroom siya, char. Tsaka ito, kayuan. So, wala lang, di pa kaya na yun na bumukod eh, kaya at least meron... Meron nakakagamit. Meron ding madilinis. At ngayon, punta na tayo sa ating kusina. So, punta mga nakikilaw kasi hindi pa sila darating eh. Mamaya-maya, darating na yun. Lock din natin para sabihin nila hindi tayo pumasok. Then, ay, nakaluto na kami kasi, ano, maghaponan kami pagdating nila. Ano ba ito? Oh, mukhang ano na, luto na pala. Naiwanan kasi nagbablog. And then, ito yung ano namin, mini microwave kung saan ano kami ng ulam. Tuwing umaga yung matira sa gabing ulam, minsan din ako ubos, so dito namin siya iniinit. Then ito, bagong bili lang namin, ano rin siya, lutuan na hindi na kailangan ng mantika. So, i-open mo lang siya. I-open mo lang siya and then, ilagay mo lang dito yung mga ano, minsan chicken, pero naka-ano na siya. Naka-marinate na yung chicken, then, or pork chop. So, pang prito-prito, pero hindi siya ginagamit na ng mantika, mga mets. So, ilagay mo lang dito. Tapos, pwede rin fries, pizza, basta pwede rin, basta ano lang siya. Kasi, meron siyang ano eh, isisit mo lang siya sa 180 degrees Celsius, and then, ilang minutes ba, halimbawa, ano, fried chicken, so, ilang piraso magkas siya, 4 or 5, so, isisit mo lang siya ng ano, mga 15 to 20 minutes, and then, ano, wala na siya kailangan ng oil, pero nakaano na yun sa mga mix ha, dapat nakamarinate na para pagluto na, meron na siyang lasa, masarap na siya. I-close lang natin, and then, isasaksak, and then dito, ito turn on mo lang dito, click-click ka lang. And rice cooker, nakaano pa siya, nakaano pa, kasi minsan ka lang pag ginagamit eh, pag naubusan kami ng ano, ng gas. So, mamabasa ako siya ng tubig. Or, hindi naman na masyadong mababasa kasi nag-iingat mo din kami. So, matatawsikan, kaya siya ginamalit ko lang muna ng plastic. Ito dito, yung mga ano lang to eh. Yung mga pangtakip ng ulam, yung mga tray-tray na hindi na nagamit. Ito lang. Ay, nandito pala yung bagay ng ano, ice cubes. Kasi tinanggal ko si Yuan, binabawalan ko siya ng ano, ng malamig. Kasi mahirap na, hindi pa ano, baka abuhin. At dito naman, mga ano, lagayan ng ulam tuwing may pasok, tsaka mga extra plates, at tsaka ano, extra plates, at tsaka mga
bowl at saka mga extra glasses pa may dito. Pero syempre hugasan mo na bago mo gamitin. Kasi nakaano pa siya dyan nakastock. And din dito yung mga Tupperware, tumbler nila, saka lagayan ng ulam din. Ito yung nalagyan namin ng macaroni pag may ano, occasion. Okay. Birthday, ganyan. Macaroni kasi yung hilig nila eh. Tsaka dito yung mga spaghetti tsaka ulam. Yan lang kasi mabalito ng anong spaghetti tsaka anong macaroni. So dito may naka, ano to siya dito eh. Flour. Ito mga flavoring mix. And then salt. Tapos nag-ajinomoto din yung husband ko. Ilang din siya nagalagay. Then, toyo at saka ano. Siyempre, hindi mawala yung sinamak na ano. Suka na manghang. Masarap sa bagoong. At naman is yung mga ano, blender, juicer, tsaka mga ano, lutuan pa na hindi pa magagamit. Pero nagagamit ko yun lang siya pag ano, nag-ano ako ng mga may mga okasyon. Tsaka ano. Then, meron din dito nakalagay. Ito kasi mga meds is ano siya, exhaust fan, nalagyan namin dito kasi nga wala kaming ano, exit dito sa ano, sa kusina namin. So, hindi makalabas yung usok at saka yung amoy na niluluto namin. So, nilagyan namin siya ng exhaust fan para doon siya sa kusina nilalabas. So, para hindi makita yung ano dito, yung labasan ng usok, so nilagyan din ng cabinet ng papa ko. Ayun siya, banda doon sa ano, taas. Tapos meron dyan pressure cooker. Saka dito yung mga ano namin. Ang mga panggamit talaga na ginagamit araw-araw. At ito pala, dito pala ako naglalabang mga meds. So, sinadya ko talaga nang bibili ako ng ano, automatic na washing machine. Kasi nga wala pa masyadong space naman yung CR namin. Maliit lang din. So, ayan. I-on natin yung ilaw. So, kulay blue siya kasi yung husband ko yung pumiliya. Tapos maliit lang din yung ano niya. Pero malinis ha, kahit maliit. Sorry, off ko na yung ilaw para tipid. So, ito na yung last area ng aming maliit na bahay, silipin bahay. Galing doon, galing tayo doon kanina sa gate, maliit na terrace, then sala, then dining table, tsaka dalawang room. So, yun lang. Maliit lang talaga siya. At sana na-enjoy kayo sa aming house tour, and please give me a thumbs up kung nagustuhan nyo ang video na ito, and please subscribe and click the notification bell para update kayo sa aming next video. And once again, thank you mga meds, and see you to our next vlog mga meds. Bye-bye! Mama, party girl, she just wanna